tira-tirang kain. Lechon manok. Sweled kayo, sweled. Tigla-tige. Hello, so yung gabit ko, natural. Natural. Bawang, bawang tayo mo. Hindi, di sibuyas. Mas kahit yung bawang po. Ginger. Okay. Pero para healthy, gagamitan ko olive oil. Healthy yan. Ating dahil kita malag. Kung ano nga prepare Jasmine rice. Jasmine. First class. Malambutin po itong niluto. Balam California rice. Okay. Ito. So, gawin tayo. Yeah. Okay. Pagkikay. Magpapukal takik. Okay na ito. Ngayon makay. Pukal takik. Okay. May kaldo. Uy, magluto tapo kay. Makasawa ni Takay, may kahit aking manok, babi. Mangingin magkahit ang egg caldo. Ang tagan-tagan mo. Egg latige, shredded chicken, yung egg. Pagkakal tamong egg. Egg caldo. Ginamit kong tayo olive oil kasi healthy yun. Ay, panggisa, bawang, popong, ginger, kung jasmine rice, sa balam, California rice, malambutin eh. Kaya wala ko pa ginamit, malagkit. Okay, mabalo rin guys. Habang pabukal tayo ngayon, separate bowl. Okay. Pili ko kung tayo kasi ay bawang ka buo para ka na pagkuros kong bawang mo ng tulit maluto yan buo kasi panulo mo naman yun hindi ka tayong kain at maaari kumalat yung bawang nito. Pwede na. Medyo brown itang kahit. Brown itang bawang. Pwede ko na pa yung sweated. Saka mag-isa magpipa rin bagya. Kata mo. So, habang hintayin tayo. Medium high ay ito na.
lagkitin kayo. Buwan na pa yung kibit ko at yung water. Bukal diba? Okay. So, ganyan. Pwede pang buwan. Okay, dagdagan tayo pang pangatlong kayo kasi medyo lalambot din kayo. Yung Asmin rice yun eh. Wala mo, kaya mo naman. Itang malagkit. Dagdagan tayo pa. Ready ko kaya ito. May itong ako sa arang kayo. Corn flour, mga tabot, pen style na patitang kayang sauce. Bangkang titang pinalitan din kayo. Bangkang titang sauce niya, pambala mo sauce yan. Ang marayupot siya. Kaya kabutang dadanong mga niya. Okay, kaya pa mga 10 minutes pa kanyan. Kain eh. Talbi ko niya ang kabit ng kain. Nanti ko niya kapitin sa agya naman. Talbi niya ito putang malain eh. Pork cube. Ang po itang sangkap pa kain. Pepper ground. Puta ng pakain. At ako niya ay timplan. Salt and pepper. Oops. Dalawang tembag ya. Baka itang kain la. Itang bala mo itang dikit kaya lalamit ang kain. Siyempre butang mo ka kayo. Dulok pag kaya lalamit ang buting na yung kain. Rice. Okay. Okay, tapat yan pa si Bayo. 10 minutes pa. Kasi halos kapay yung hilapas eh. 10 minutes. Mga malambot. Burida rin ang anak, malambuting kay. Asmin rice niya kanyaman. Wala mo kaya naman. Pinanti, wala rin. Wala mo malagkit siya naman. Basta hindi nga asmin rice kayo. Okay, may 20 minutes na nakaraan. Medyo malambot na oh. Lagyan na natin muna yung pampalasa. 4 cubes. And then ito, nilagyan ko na rin yung dininan ko na yung kain eh. O, pang cornstarch din ako na dahil minutes ko na. Pang parayupot din. Para saucy ah. Malagkit siyang marayupot. So, yan tayo. Kain o. Marayupot. May halpag ng bagya. O, may halpag ng bagyang kain. Pantaya pa, mga 10 minutes pa. Itong tempo ka lang na ito, iangat ko na, balasan ko na. Diba tatina yung kaya mo rin eh. Bunong tayo, sibuyas, manitang tayo, garinon yun. Okay. Kasi ikay tani kanita, prepare tani. Okay, pantaya pa, 10 minutes pa. Okay, after 10 minutes, then gusto bali total of 30 minutes. Okay. Uy, kalakit na. Malakit na yung guy. So, malakit na lang oh. So, yung kauntakan yan, medyo talwik, tanining kay. Baka ito lumagkit siya yung kay, sauce yan. Yan, balang mag-sauce yan, kasi medyo balang dala niya itang kay. Lalo yung lumagkit. Okay. Mix tayo, and then tayo mga mapilang tayo. 1 minute. Ang maglagkit niya oh. Planta ng paminta. Masin. Okay. Tamtaman mo masin. Kasi tineng kaya naman eh. Tineng itong pork cube eh. Napit mga tayo. Kalagkit na oh. Kalagkit na talaga. Kalagkit yan. Prepare na niya kanya. Okay. Mantay bang bagya. Okay. Ayos yan. Magpalasit ang kaya eh. Saka yung balay patis po takin. Pisol. So, kampis. Patis. Okay. Okay. Yan eh. Pati yung talik. Pagkantaan eh. Okay, mag-plating ka na. Okay. Kita kay Kenny.
Pwede ka ni. Kita mo rin real lemon juice yan. Wala tayong kahit ang natural. Pero pure lemon. Kaya mo naman yung 6 bucks, $6. Pwede na eh. Okay. Formata na po. Sabi po na eh. Kaya dapat bagyan. Okay. Taning kay ulong sibuyas. Okay. Ang ebon. O, balatan tayong bagya. Alright. Egg. Yung tanay kain, natural. Lowering ka ng tanay. Ito ko na yung lemon juice. Anong ko na eh, syempre. Timplang ko na eh. Mas budi ko kasi spicy. Bilang kaya pa kanina. Mas budi ko yung kain, marakala kaya paminta. Right. Okay, pampatis. Soy sauce. Fish salt. Okay, fish salt. Wala mo lugaw yan naman eh. Lugaw Republic. Kanya-kanya mo naman kaya yan eh. Kanya-kanyang style. Basta yung klase. Basta yung plato yung kaya. Recado. Ito na po. Finished product. Right. Finished product niya rin lugaw. Kapampangan niya yung migluto. Basta lugaw po makaya. Okay po. Yan o. Yan tayo yun. Egg caldo. With instant instant kain eh. Kahit ang shredded chicken. Okay, thank you po. Style ko mo po ini. Walang agawa. Uring marimle kay makaluwal. Mag-snow. Mag-snow po yan iluwal. Okay, bilang kaya po ini. Saguli. Kapit kayo pagay ini. Kaya po ini. Pagit kaya kayo. Kasi po lang agawa. Super dim lang. Negative na ano nga ini. Negative 5 yata eh. Negative 5. Kasi kung bunto ko. Yun po, ayan. Pagit ko po. Ayan. Kanyamanan ka na nita. Kanya ka nagkikita-kit. Ay, lungwal, kumapa ka nagkikita. Oh. Yan po. Yan o. Whew. Ginawa kami snowball ng puko. Yan o. Ating kang pamyalo. Ayan. Ayan. Putang pala. Ayan o. Gawa po itong snowman. Ayan o. Ang gagawin ng snowman. Ay, pamituloy. Marimla kasi. Okay, kabit kayo po Kenny. Kenny ko siguro makan. Wait. Sino gusto magano? Gago, dito. Gusto nyo? Ano? Ito. Yan. Wow, sarap. Sure. Ay, nagano na siya. Kuha ka na lalagyan. Sige, Tito. Maligo muna kami. Pero sorry. Wow, mukhang binlag ni Tito yan ah. Siyempre. Parang vlog. Sige, mamaya. Ganyan kayo. Dito na. Ako doon po ka lalagyan. Sige po. Wala, kami lang na makakain ni Edwin eh. Wala na. Opo. Okay. May maano eh. Sige, pakainin ko na lang. Ako ba lang? Pagdili ko si Bella. Halika na. Negative 6. Mamasok pa po. Karantana. Yan tayo, pakit tayo po yan. Ay, niyo. Sag. Ayan po yan. Oh. Mamasok po. Na. Kanyaman mama ang gino. Basta kumpleto yung kain kayo. Yang nino pwedeng mag-eggaldo. Basta chuyaming ginger. Nung alang ginger, kay. Eya roscaldo, eya lelot. Siyempre, no, tinyang manok, tinyang shredded chicken. Ayo, chicken. Ang po yung egg. Right. Lamig. Ikaw sa Bella mamaya, kasama sa lahat.
Wag. Mag-i-slow sila. Snow, snow. Sige, sige. Mamaya. Dito ako kumakain. Go. Sawan nyo. Sige, dali. Maliligo ako. Maliligo daw. Wait, kumakain ako eh. Lamig. Hindi ko kaya to. Siguro mga 5 minutes lang ako dito. Bye! Ganitong gawa aming kayo. Ayan po. Yung ginawa naming snowball. Yeah. Ito yung ano, ito. Sample natin po ha. Sample lang po ha. Ito ha. Ay, karamla. Yan. Yan po. Yuy. Instant snowball. Ito po. Instant snowball. Ito. Oops. Ayan po. Something na. Something na po. Ano? Snowball. Malinis po init ang kempe kababo. Wala pangalo-halo. Sige po, bye-bye. Lak po nga gawa. Binlag kaya mo. Ingat po. Karing kapampangat sa kaibigan natin sa Katagalugan sa Maynila.